Hello guys! Welcome to my channel! Today, gagawa na naman tayo ng simple gravy. So, gagawa tayo ng easy recipe ng ating gravy. So, ang gagamitin ko is onion powder, black pepper, nor seasoning, and then butter, fish sauce, at ito-try natin ito. And then, flour. Yan. Okay. Ito ay very simple. So, kukuha tayo ng 2 cup ng water. 1 teaspoon na fish sauce. Okay, mix natin. Okay. Nor seasoning natin is 2 tablespoon. Ito yung nilagay natin. 2 tablespoon yan. Ito. 2 tablespoon ang nilagay ko niyan, ha? Okay. Okay. So, imimix natin siya. Imimix natin siya. Ayan. Easy recipe ng baby. Imimix natin siya. Okay. So, itry ko siya nito. Yung pork sabor. Okay. Okay, ayan. 1 teaspoon. Titingnan natin kung anong labas ng ating easy recipe ng gravy. Okay. Maglagay tayo ng 1/4 cup ng flour. Okay. Ayan. Haluin na natin. Haluin natin at ilipat natin siya sa ating fan. So, kailangan lang na makuha siya lahat. Okay? So, kailangan tunawin natin ng gusto yung ito natin. So, ilagay na natin siya sa fire natin. Okay? Yan, sa mahinang apoy, atin siya i-mix ng maayos para matanggal yung mga nabuo-buo na onion powder and then yung flour natin. Okay? Mahina lang yung apoy. Yan. Hanggang sa matunaw. Okay? Yan. Yan. Tunawin siya ng husto. Ayan, tunaw na siya. More of black pepper, more of onion, masarap yung gravy. Ito bagong recipe natin, yung easy recipe lang. Okay. So, pakuluin natin siya kapalaputin. Ayan, lumapot na siya. Look. Okay. Yan. Lumapot na siya. So, ilagay na natin yung butter natin. Butter natin is, kukunin na natin. Ilagay na natin. See? Lapot-lapot na siya. Lagay na natin yung butter. 1/4 cup yung butter. Okay. So, smells so good. More of onion and more of black pepper. Okay. No hassle, right? It's easy recipe of gravy. Okay. So, we will try. Wow na wow. Okay.
Okay, tunaw na yung atin butter. See? Okay. See? Yes. Yes. Okay. So, ito na yung atin easy recipe ng gravy. Oh, okay na siya. Ilagay na natin doon sa tabi ng ating chicken cordon bleu. So, ayan na yung ating gravy. Ayan. Ayan, yung ating gravy. Okay. Ayan na yung ating chicken cordon bleu and yung easy recipe ng gravy natin. Okay? Thank you for watching. Shout out kay Kulot! And shout out pala kay Chef Big Cuisine kay Cooking with Humberto, my friend. Sista Star Quincy, hello. Thank you for watching.